Miyerkules po. Kasi mula po bukas, yes, ipagdiriwang ang Week of Prayer for Christian Unity. Nung nasa Baguio po ako, tawag namin dito, WUPCO. Week of Prayer for Christian Unity. Kaya WUPCO. At ang nangyayari po sa Week of Prayer for Christian Unity, every day, for the whole week, ginaganap ang pagsamba, ecumenical worship sa iba't ibang mga simbahan. At ang Wednesday, sa darating na Wednesday po, ay schedule na ang pagsamba, ang ecumenical worship ay gaganapin sa Central Church. At UMC po ang host sa araw na yan at sa Central Church gagawin. So, pero kung may mga gusto pang dumalo sa iba't ibang mga ecumenical worship services mula bukas hanggang sa darating na Sabado, welcome po lahat. Ipopost po namin ang schedule ng WUPCO or Week of Prayer for Christian Unity sa chat group ng ating simbahan. Both sa lahat mga chat groups natin, nandun ang schedule ng mga services and masses. Kasama ang buong NCR or Quezon City at Manila. Yun po yung mga announcements natin. Ngayon naman, tawagin natin lahat ng mga bata para sila'y maipanalangin. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to Him belong. They are weak, but He is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Once more, can we extend our hands toward them and let us pray for them as well. Maraming salamat po sa buhay ng mga batang ito. Sila na patuloy mong ginagamit upang sa ganun ay maging halimbawa sa kanilang mga kalaro, kamag-aral, at sa kanilang pamilya kung paanong maging tapat na alagad mo. As young as they are, Lord, mula pa kanina madaling araw nandito na sila sa simbahan hanggang ngayon. At yung iba nga hanggang may hapon nandito sila. Maraming salamat po sa buhay nila. Maraming salamat sa pananampalataya na kahit sa kanilang murang isipan ay inyong itinatanim na. Dalangin namin ngayon ang pagpapala sa kanila. Tulungan mo sila sa paglaki, pag-aaral. Ganon din kanilang mga magulang. May pagkaloob nawa sa kanila ang magandang kinabukasan, magandang buhay. Tulungan mo rin kami at ang buong simbahan upang sa ganon maging tapat kami sa aming misyon na palakihin ang mga batang ito sa pananampalataya. Palakihin na kilala ka. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at Amen. Bilang pagdiriwang natin sa ating Youth Sunday or UMIFP Sunday, mapapakinggan natin ang tatlong kabataan na magbibigay ng patutuo kung paanong gumalaw ang Diyos sa buhay nila. Una nating mapapakinggan si kapatid na Allison, and then si RD at saka si Gian. Asan si Allison? Andito. Greetings to everyone. For those who don't know me po, I am Lian Allison from Muñoz.
It is truly an honor to speak in front of you today. I didn't expect to give a testimony, but it is God's will, and it is my pleasure to testify to His goodness. Gustong-gusto ko po sumali ng CI dahil nga po na-experience ko ang summer camp last year. But since nasa province ako, nung naglilista na sila ng names, hindi ko po talaga na-expect na makakasama ko. And pinag-pray ko lang siya if it's His will po ba na makauwi ako at makasama sa CI. Then ayun po, thankfully po, I am able to participate po sa CI. I am thankful po that He gave me the opportunity na makasama. There are times po na nagda-doubt po ako na baka hindi po ako mag-enjoy or baka mahiya lang po ako throughout the CI since wala naman po akong gaanong ka-close. But then thank God na tinanggal niya yung hiya ko at natuto po ako makipag-socialize. Sa 5 days na pong yon sa mga activities na ginawa, ang pinakapumukaw sa akin is yung my blindfold, trust walk if I'm not mistaken. Hindi lang siya simpleng activity, but it made me realize that's the life. You will go through a darkest place where hindi mo na alam yung pupuntahan mo at susundan mo. And sasabayan pa ng bulong sa kaliwat kanan. This activity, yung nagpakita sa akin ng struggles, pressure, and hindrance na kakaharapin natin during our darkest moments. But our choice is to continue trusting the plan of the Lord and not to give up what we're going through. It is fine to take some rest, pero dapat tayo magpatuloy because those setbacks is what will make you stronger. There was a time na hindi ko alam saan ako dadalhin ni Lord. Na naghahanap ako ng school for college. Nalayo ako sa fam ko. Naubusan ako ng opportunities. Ang dami rin suggestions sa paligid ko na hindi ko na alam what I really supposed to do. Ito yung karanasan na naiisip ko while doing the activity. Nag-flashback sa akin yung naranasan ko and I feel touched by God. Dito ko natutunan na you don't have to be in pain alone because God will make a way for you. Kailangan mo lang magtiis at magtiyaga and trust to His plans. Surrender it all to God. Let Him na manguna sa iyo and He will guide you. Those challenges ang nag-help sa akin to grow more. Hold on to God and not to depend to other people, but through God's will and plan. If God led you in it, God will let you through it, and He will bring you out of it. During praise and worship naman po, hindi ko po naisip yung mismong sarili kong pakiramdam. Every time po na nag-worship, but instead po, iniisip ko po yung mga kabataan na nakikita ko nag-grow deeper kay Lord na, ay dati ito yung tinatawanan lang pag nagtataas ng kamay, na ginagawang biro lang pag nakakakita sila ng taong pumipikit at nagbibigay papuri kay Lord. But seeing them raising their hands so high, at sa bawat luhang pumapatak sa mata nila while worshiping God, there I saw kung ano yung kayang gawin ni Lord sa buhay ng isang tao. Lahat ay kaya niyang gawin at baguhin. Knowing yung struggles nila sa kagustuhan nila mag-grow personally and spiritually. Kaya tuwang-tuwa ako nakikita silang lumalalim at tulad nga ng team ng CI, which is Sibol, na yung itinanim sa mga puso nila na napakaliit na binhi ay ngayon lumalago at sumisibol. So I pray for them na magpatuloy at mas lalo pang kilalanin si God. For those youth na nagbabalak sumama next CI, don't hold back. It'll help you learn more about Jesus and how good He is. Thank you po and God bless you all. Good morning po. Yeah. I'm RD Agbalo, a member of Knox UMC Chancel Choir, and I'd like to share with you what I've learned at Christmas Institute 2024. Let's start with my decision to join. First of all, wala po talaga akong balak na mag-CI. First time ko lang po kasi mag-CI, as in, wala po talaga akong balak. Not until na ginawang instrument ni Lord yung mga kaibigan ko. Sabi nila, RD, sama ka na doon, masaya doon. So, nag-isip-isip ako, then napa-thank you Lord ako dahil napayagan ako ng parents ko. Pero hindi ko feel yung excitement
dahil wala akong kaklose sa roommates ko and PAC-wide yung CI that time. Kaya kinakabahan talaga ako. Dito naman po tayo sa memorable experience ko, memorable day, which is yung day 3, which is #pagbabago. Ito yung pinaka di ko makakalimutan dahil may mga stations kami dito around the session hall lang. Then naka-blindfold kami. So may nag-guide sa amin sa bawat hakbang na ginagawa namin. Ang nakakaba nga is yung may parang station dito na may nagsasabi sa'yo na, ayan, dito ka, tamang lugar to, tamang direction to. Then may nagsasabi din naman sa dito kong side, ayan, dito ka, parang may masama, may maganya. Tapos, ang pinaka main point ng stations na yon nung day 3 is yung kahit naka-blindfold kayo, andyan pa rin si God. Kahit wala kayong makita, andyan pa rin si God para mag-guide sa inyo. Basta wag lang kayo mawala ng pag-asa and have a trust and faith kay God. May naalala akong verse at yun yung Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart and do not rely on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will make your path straight. Relying on His wisdom and guidance above all else, it involves surrendering your own will and desires to Him, acknowledging that His ways are higher than your ways. This is a promise that if you trust in God and submit to Him, He will guide you and lead you on the right path. His direction may not always be easy or comfortable, but you can always trust His ways are always best for you in the long run. And may isa pang tumatak sa isip ko at yun yung quote na, walk by faith and not by sight. And lastly, na-realize ko na in my 2 years of going to church, serving kay God, na na-realize ko na parang may kulang. Alam mo yung you have faith kay God but not so deep. Yung may mga doubts ka pa, na totoo ka ba, nakakamdaman ba kita. Like example, dati sa pagkanta sa choir, naiisip ko na kanino ba ako kumakanta? Para kay God ba or sa mga taong nanonood? Then I realized all of that sa first big night. And ang natutunan ko doon is mag-serve ka with all your heart kay God. And wag ka lang mag-commit sa ginagawa mong pag-serve sa church, but mag-commit ka rin kay God. Christ above all, yan lang po. Ayan, good morning po sa ating lahat. First of all, I just want to thank God sa opportunity na binigay niya po sa akin to testify His goodness. For His goodness to me during CI. If you don't know me po, I'm Gian from Muñoz. And I want to share po sa inyo yung pagkilos ni Lord sa aking buhay during CI. Before CI, sobrang excited ko po. First week pa lang po ng December, iniisip na namin kung ano yung dadalhin namin, ano yung food namin sa biyahe. Not until nawala po yung excitement ko. Kasi may selfishness na nangingibabaw sa akin. Na parang there are certain people po na ayoko sumama. Ayoko na sumama sila because I know that dedepende ako sa kanila at dahilan sila para mag-hold back ako to grow deeper to God. And nung nasa CI na, I don't feel the presence of the Lord. Kino-question ko, ano ba ginagawa ko dito? Ba't ba ako nandito? Ano bang purpose nito? First and second day ng CI, sobrang naliligaw ako. Saan na? Sobrang naliligaw ako. Hindi ko alam, hindi ko gets, ba't andun ako sa CI? But God, hindi niya ako hinayaang maligaw. Once noon, sobrang umiyak ako. Nag-topic noon about commitment.
And sabi doon, huwag iwan yung ministries. And that time, may balak na talaga akong mag-rest sa choir for personal reason. And sobrang natamaan ako sa sermon na yon. But I know na plan talaga ni Lord na matamaan ako sa sermon para mag-grow ako. For me po kasi pag natatamaan ka ng lesson sa sermon, yun talaga yung plan ni Lord para tumatak sa'yo yung sermon. And day 4, birthday ko, sobrang nag-enjoy ako sa CI. Doon ako nag-birthday. Dati naalala ko pa noon na kung sasama ba ako ng CI, kaso ayoko kasi madadaanan nga yung birthday ko. Pero sabi nga ni DS Ralph, kasi ka-birthday ko po si DS Ralph, sayang yung mga araw na hindi ako nakapag-CI nung kabataan ko. Tumatak po sa akin yun kasi wala po talaga ako magplano ng mag-CI kasi nga po, madadaanan yung birthday ko. So I would choose to celebrate my birthday with God and my other friends. Para sa mga kabataan na nagdadalawang isip sumama ng CI, huwag na kayong magdalawang isip. Sobrang saya sa CI. Doon kayong mag-grow, doon kayong magkakaroon ng connection kay God. Believe me or not, after CI, every night devotion. Kahit dati ayoko talaga mag-devotion kasi boring. Pero hindi. Hindi siya boring. If kaya nyo magkaroon ng streak sa TikTok, kaya nyo rin magka-streak kay Lord. Kaya mga kabataan na nag-aalanganin mag-CI, sumama na kayo at sumibol kasama si Kristo. Sa Diyos lagi ang mataas na papuri, si Kristo higit sa lahat. And give you everything, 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 all that I am.
Sige, pwede bang lahat ng mga kabataan pumunta dito sa luhuran? Ano may panalangin namin kayo? Tayo manalangin. Narito po, Panginoon, ang mga kabataan ng simbahan. Napakagandang pagmasdan, Panginoon, na maraming kabataan ang naglilingkod sa iyo. Sa halip na nasa pasyalan, nasa palaruan, o di kaya sa halip na nasa mall o iba pang lugar, narito sila, naglilingkod sila sa inyo. Salamat po sa buhay nila. Salamat po sa pananampalatayang ipinagkaloob nyo sa kanila. Salamat po, Panginoon, sapagkat nangyayari ang iyong salita na ang mga kabataan, sila ang magiging modelo sa pananampalataya. Salamat po, Panginoon, sa pag-akay mo sa kanila, sa iyong kawan. At ngayon, Panginoon, salamat din po sa buhay ng kanilang mga magulang.
sila na nagtanim sa kanila ng pananampalataya kahit nung malilit pa sila. At patuloy na sumusuporta sa kanila hanggang ngayon. I-bless mo ang kanilang mga magulang at lahat ng mga nag-aalaga sa kanila. Ang kanilang mga kabuhayan, pagpalain sila. At kung meron man sa kanila pa yung nangangailangan na kagalingan, ipagkaloob mo ang kagalingan sa kanila. Muli, salamat sa youth ministries ng simbahan at sa mga kabatang ito. Sa iyo, O Kristo, ang lahat ng papuri. Amen at amen. Harap muna sa kongregasyon, mga anak. Pwede ba? Yung iba dito. Yung iba dito. Para makita kayo. Ayan. Ilan lang po sila sa ating mga kabataan dito sa Knox United Methodist Church. Marami pa sila. Palakpakan natin naman ang Panginoon para sa buhay nila. Ang hina naman ng palakpak na yan. Amen, amen. Happy UMYM Sunday sa inyong mga anak. God bless you. At ngayon naman pakinggan natin ang pagbasa sa banal na kasulatan. Panakaybay sa Tina San Juan Asurat, Colosas 1 verse 10. Kedagbiag kayo akas iti pagayatin ti Apo. Aramidenyo akan yon ti makaayayo kenkwana. Agbunga kayo iti amin akita ti naimbag nga aramid. Ket umad adunto ti amoyo may papan iti Diyos. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo. Ang pagbasa sa banal na ebanghelyo ayon kay San Juan. Ang wedding sa Cana. After 2 days, may kasalan sa bayan ng Cana sa Galilee. Nandun ang nanay ni Jesus. Invited din sa wedding sina Jesus at ang mga disciples niya. Nang maubos ang alak, sinabi ng nanay ni Jesus sa kanya, "Wala na silang alak." "Nanay, hindi pa ngayon ang time ko. Hayaan niyo na lang po ako sa gagawin ko," sagot ni Jesus. Sinabi ng nanay niya sa mga tauhan, "Gawin niyo kung anong ipagawa niya sa inyo." May 6 na malalaking jars ng tubig doon. Ginagamit ito sa ritual ng paglilinis ng mga Jews. Nasa 20 to 30 gallons ng tubig ang laman ng bawat isa. Inutusan ni Jesus ang mga tauhan, "Punuin niyo ng tubig ang mga jars na to." At pinunungan nila yon hanggang halos umapaw na. Tapos sinabi ni Jesus, "Kumuha kayo ng kaunti dyan at dalhin niyo doon sa in charge sa kasalan." So binigyan nga nila yung taong in charge. Noong natikman niya ang tubig na naging alak, hindi niya alam kung saan ang galing yon, pero alam ng mga tauhan. So, pinatawag ng taong in charge ang groom. Tapos sinabi niya, "Madalas unang sinaserve ng mga tao ang best na alak. Tapos pag marami nang nainom mga bisita, saka ilalabas ang ordinaryong alak. Pero iba ka. Sa huli mo sinerve ang best na alak." Itong himalang nangyari sa Cana sa Galilee, ang unang himalang ginawa ni Jesus. Pinakita niya doon na dakila siya, kaya bumilib ang mga disciples sa kanya. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Dayaw ti maipaay ken ka sa Kristo nga Apo.
estudyanta Tinax UMC Choir.
Thank you, choir. Ngayong UMYF Sunday, ang atin pong tagapagsalita ay isang kabataan. Hindi siya isa sa mga unang sumama dito sa NACS mula Muñoz. Actually, mga nasa kaligitnaan na ng taon nung siya'y sumama around mahigit isang taon na nakakaraan. Almost 2 years. Isa siya sa grupo ng mga kabataan noon na medyo inquisitive, curious, matanong sa Sunday school. Hanggang sa dumating ang schedule ng confirmation class, sumama siya sa confirmation class. Kasama na rin siya sa choir, ay isa po siya sa mga malakas na powerhouse siya kapag dating sa bass. Napakaganda ng kanyang bass. Sumama siya sa confirmation class, and 2 Decembers ago, December 31 to be exact, 31 tinanggap siya as professing member ng simbahan. Hindi last year, 2 Decembers ago, December 31, tinanggap siya bilang professing member ng simbahan ng United Methodist Church at ng NACS United Methodist Church. So today is his 1 year and 19 days, to be exact, as professing member ng NACS UMC. Isang malalim din na mag-isip sa mga kabataan natin. At masasabi ko na role model din pagdating sa pag-aaral. Mga kapatid, si kapatid na Wesley Novello. Wesley? Ayun, amen po. Tunay nga pong napakabuti ng Panginoon sa atin, di po ba? Happy UMYF Sunday po, and good morning po sa ating lahat. Ayun po, if hindi nyo pa po ako kilala, allow me to introduce myself first po. Ako po, si Wesley Andre Novello, part po ng NACS UMC Choir and also part po ng UMYF dito sa simbahan. Praise God po sa opportunity na ibinigay niya po sa akin to speak and to share His goodness po dito sa harap. I am blessed po na ako po yung pinili ni Lord na gamitin to share His words and to inspire others. Kung ako po tatanungin nyo, hindi pa po talaga ako ready. Marami po akong kinakatakutan. Alam ko po yung kapasidad ko. Actually po, nung sinabi po sa akin ni Pastor na mag-ready ako for sermon, talagang inisip ko po siya whole day. Talagang nagdududa po ako. Umabot po sa point na napasabi ako na sana hindi na lang po pala ako nag-bless. Kasi sabi po ni Pas na mag-ready po ako. And then I keep asking myself po, kaya ko ba? Anong gagawin ko kapag nablangko ako? Na baka magkalat lang ako doon, na baka mautal-utal pa rin, na baka mautal-utal ako. Pero ang galing po ni Lord, Kasi the moment na sinabi po sa akin yun ni Paz, hindi po ako nagdalawang isip na humindi. Kung sa sarili ko po, ayaw ko po talaga siyang tanggapin. Pero there is part of me na gusto ko, kaya ayaw ko po siyang bitawan. Gusto kong gamitin ako ni Lord para mag-glorify siya. Gusto kong gamitin ako ni Lord para mapapurihan palalo siya. And public speaking po, ang pinakakahinaan ko sa lahat. Madali po akong matense, madali po akong kabahan, at madalas po nauutal-utal ako. Kaya I ask Him, bakit ako, Lord? Ang dami naming youth, Lord, pero bakit po ako? And then I realize na hindi natin maiintindihan lahat ng plano sa atin ni Lord. But there is enough reason kung bakit Kanya ilalagay sa sitwasyon na yon, at maiintindihan mo lang yon sa tamang oras na inilaan sa atin ng Panginoon. And I also realize din na minsan talaga ilalagay tayo ni Lord sa mga bagay na hindi natin nakasanayan para lumakas tayo at matuto. Pero always remember na hindi ka ilalagay ni Lord sa sitwasyon na yon kung alam niyang hindi mo kakayanin.
God put all His trust to us sa atin ng mga anak niya kasi alam niyang kaya natin. Pero tayo po ba, inaalaw po ba natin siya na siya ang manguna sa buhay natin? Do we put all our trust po ba in Him para sa mga plano niya sa buhay natin? O mas pinipili pa rin po natin kung ano yung gusto natin para sa sarili natin? If I were describe myself many years ago, I can say na nag-enjoy ako gumawa ng kasalanan, I am a doubter, palagi ako nangangamba, wala akong tiwala sa sarili ko, natatakot ako, naliligaw ako. How ironic and palagi akong nakadepende sa sarili ko. How ironic I say na palagi akong dumidepende sa sarili ko kahit na ako mismo alam ko yung limitasyon ko. Na alam kong mahina ako, ang dami kong kinakatakutan, nagdududa ako sa kakayanan ko. Back then, I always ask myself kung deserve ko ba lahat ng struggles na nararanasan ko, kung bakit ko nararanasan ito, at kung bakit ang unfair ng mundo pagdating sa akin. And everything changed until Jesus came into my life. Yes, since pagkabata ko, palagi po ako nagsisimba. Naturo naman po sa akin ng magulang ko si Jesus. Palagi po ako nagdadasal. Marami akong alam na Bible stories. And oo, kilala ko siya, pero hindi ko siya kilala. Alam kong andyan siya, pero wala akong personal na relasyon sa kanya. And ayun po, napunta po ako sa NACS 2 years ago po, October 30, 2022 to be exact. And ang galing po sobra ni Lord. Nakakayaman po. Pero ang first reason talaga kung bakit ako naaya dito sa NACS ay dahil sa Jollibee. And now, here I am 2 years after that Jollibee. Hindi ko akalaing sobrang mag-e-enjoy ako. Hindi ko akalaing lalago ako. Hindi ko akalaing dito ko siya mas makikilala. Hindi ko rin ine-expect na magtutuloy-tuloy ako. At hindi ko rin akalain na magkakaroon ako ng ministry dito. But there's one thing I know. God already prepared this, and this is His will for me. Hindi naging madali ang journey ko as a Christian. Palagi ako nagsisimba sa NACS, oo. Pero hindi ko nararamdaman dati yung essence kung bakit ko siya ginagawa. Dati, wala akong sapat na rason sa sarili ko kung bakit ako nagsisimba. Back then, the only reason I have is, it's either nakasanayan ko na o nag-enjoy ako. And that's it. Pati rin sa Sunday school dati, palagi akong tumatakas kasi palagi kong sinasabi na napapagod ako, na inaantok ako, na baka makatulog lang ako kapag nagtuturo sila. Pero ang totoo, naboboring lang po talaga ako. Pati sa ministry ko, my only reason dati is nag-e-enjoy lang ako kumanta. And suddenly, I realized that being part of the choir is one of my answered prayers. Ang galing po ni Lord kasi being part of the choir is my dream po since I was 3rd grade. Talagang pinagdarasal ko siya. And finally, ibinigay siya sa akin ni Lord 8 years after ko siyang ipag-pray. At ibinigay niya sa akin dito sa simbahan kung saan ako mas lalago at mas makakapag-serve sa Kanya. Dati, hindi ko inuuna si Lord. Palagi ko lang iniisip yung sarili ko at yung mga bagay na makapagpasaya sa akin. Palagi ako nagsisimba pero still, makasalanan ako na mas nagpapadala ako sa makamundong bagay kaysa sa paglago ko sa Diyos. Back then, once na nasa NACS ako, feel ko, ang bait-bait ko. Pero the moment na nasa labas ako, o iba na yung mga kasama ko, para bang nag-iibang tao ako at mas pinipili kong gawin yung mga maling bagay kahit na alam kong hindi ito yung tama at hindi ito yung makapagpasaya kay Lord. And oo, I always say na Kristiyano ako, pero hindi ito yung nagre-reflect sa mga ginagawa at sinasabi ko. But let us remember na hindi madali maging Kristiyano. Maraming tao ang kukwestiyonin ka and they usually say na, palasimba ka? Pero bakit ganyan ugali mo? God didn't say na once na maging Kristiyano ka, is magiging madali na ang buhay mo. Hindi siya madali, walang madali. Maraming struggles, maraming pagsubok at maraming problema. But He promised us
na He will guide us and protect us. Nandyan siya palagi para sa atin. Magtiwala lang tayo sa Kanya and He will make things possible. And according to Isaiah chapter 41 verse 10, so do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will uphold you with my righteous right hand. Hinding-hindi niya tayo papabayaan. Andyan lang siya palagi sa tabay natin. Kilalanin natin siya katulad ng kung paano niya tayo kinilala. And kung hindi man umaayon sa kagustuhan natin yung nangyayari sa atin, at kung hindi po na ibibigay sa atin yung mga bagay na pinagpipray natin, huwag tayong mangangamba. Huwag tayong magtatampo. At higit sa lahat, huwag tayong mawawala ng tiwala sa Kanya. Hindi po lahat ng gusto natin makukuha natin kaagad. Sometimes, we just need to wait sa mga bagay na ito kasi God will give it at the right time. At kung may pagkakataon man na hindi niya ibigay sa atin ito, always remember that this is not His will for us and also a redirection for us para sa mas magandang plano niya para sa atin. God planted a seed in each and every one of us, kaya it is our responsibility para umusbong palalo tayo. Kasi God always gives us what we need. Nasa sa atin na lahat ng kailangan natin para lumago, kaya piliin nating magbunga palalo para sa Kanya. God bless us to be a blessings to others, kung kaya gamitin natin lahat ng meron tayo as an equipment to know Him more at makilala pa siya lalo sa pamamagitan natin. Huwag lang tayo tuwing linggo maging Kristiyano. Piliin natin mamuhay ayon sa kagustuhan ng Diyos. Kung kaya, ipagkatiwala natin kay Lord ang lahat ng plano niya sa buhay natin at pahintulutan natin si Lord na siya ang kumilos at ang makita sa atin. Kaya I encourage you na pagsumikapan nating mas makilala pa siya at maipakilala pa siya through us. And let's make it our goal to be a fruitful Christian. So, let's talk about fruitful Christian po. Ang pagiging fruitful ay nangangahulugan ng pamumuhay na nagbubunga ng mabubuting gawa at sumasalamin sa katangian ni Kristo. Nangangahulugan din ito ng pananatiling konektado sa Kanya at pagpapahintulot sa Kanya na siya ang kumilos sa pamamagitan natin upang maisakatuparan ang Kanyang mga layunin. In Colossians chapter 1, verse 1 to 10, this verse emphasizes the importance of faith, love, and hope among believers. First, ang verse na ito ay patungkol sa pagkilala sa pananampalataya ng mga taga-Colossians kay Jesus. Ang pananampalatayang ito ay hindi lamang isang paniniwala, kundi isang pagtitiwala na humuhubog sa kanilang buhay at sa kanilang mga ginagawa. This verse acknowledges the importance of having a personal relationship with Christ in the center of our lives. Next is love. Binabanggit dito kung paano pinakita ng mga taga-Colossians ang pag-ibig hindi lamang sa kanila, kundi pag-ibig sa lahat ng tao. Ang pag-ibig na ito ay nagmumula sa kanilang pananampalataya at isang mahalagang tanda ng pagiging isang tagasunod ni Kristo. This verse encourages us na pag-isipan natin kung paano natin maipapakita ang pagmamahal sa kapwa sa pang-araw-araw nating pamumuhay. And lastly, hope. This hope motivates them to continue living righteously and encourages perseverance through struggles and challenges. This verse recognizes that this hope is rooted in the relationship with God that helps them to stay focused on what truly matters in life. This verse serves as a reminder that faith, love, and hope are essential components of a Christian life. This verse also guides our relationship with others and our daily decisions in life. Kaya, let's practice po na mag-set aside ng time para basahin ang scripture to reconnect and communicate with Him every single day. Make a practice din po na ipagdasal ng mga tao
na nakapaligid sa inyo, katulad ng ginawa ni Apostle Paul para sa mga taga-Colossians. Magpasalamat tayo kay Lord sa mga blessings na natatanggap natin at sa buhay ng mga tao sa paligid natin. Mamuhay tayo ng may pagmamahal sa kapwa, pananampalataya sa Diyos, at pagkakaroon ng pag-asa bilang isang mananampalataya. At sa akin pong pagtatapos, palagi po nating piliing mamuhay araw-araw na katulad ng pamumuhay ng mga taga-Colossians. Naway ang pagmamahal natin sa Diyos ang siyang mangibabaw at ang siyang makita sa ating mga buhay. At hayaan nating si Kristo ang siyang manguna at ang siyang maihayag natin sa ating mga ginagawa. Mahalin po natin ang bawat isa at ito na po yung oras para magpatawad tayo. Yun lamang po. Once again, good morning po sa ating lahat. Si Kristo higit sa lahat. Panangipaay kadigiti agpulo. Karkari sagsagon ket pagyaman. Kararag tayo. At tuyo Diyos, agito'y dato ning kami ipaidakan ka. Bendisyon nam dagito'y may ayo ka kadiwapo ka gito'y asagot mi. Aramatam dagito'y tapnong may palawak pa iti. Pagariam diti daga, kan may pakamupay ti ebanghelyum, kay tit adwa tao. Magalak ka nawa o Diyos sa aming mga alay, basbasan mo mga tupang sa ganun ay lalo pang lumawak ang iyong paghaharis dito sa mundo, at may bahagi ang iyong salta sa mas marami pang tao. Pagpalain ng bawat isa na nagkaloob sa mga to, patuloy nawa nila tanggapin ang iyong mga biyaya. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to be.
chains are gone. My chains are gone. I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And Lord of God, His mercy grace, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbade to shine, but God who called me here below will be forever mine. Will be forever mine. You are forever mine. You are forever mine. Tayo manalangin. Pudno unay o Dios, inayaban na kami tapno agbaling kami anabunga. No saan kami anaka connectaken ka. Saan mi ang mabalin tagbalin anabunga. Gapu na dawatan mi uapo. Saan mo ka di palubos ang may sina kami kan ka. Saan mo ka di palubos ang may adayo kami kan ka. Saan mo ka di palubos ang mapukaw kami, itidalan mo. Tulungan na kami, wapo. Tulungan na kami. Denggam dagiti ar-araraw mi. Denggam dagiti un-unoy mi. Denggam dagiti karkararag mi. Patgam ka di wapo. Dagiti daw-dawat ti puspuso mi. Sa pamagitan ng salita, O Diyos, kami inyong hinamon na maging mabunga. Subalit di po kami magiging mabunga, Panginoon, kapag kami nakahiwalay sa iyo. Kung kaya't dalangin namin, Panginoon, huwag mong hayaang mawalay kami sa inyo. Huwag mong hayaang maihiwalay kami sa inyo. Huwag mo kaming hayaang maligaw ng landas. Akayin mo kami pabalik sa iyo, Jesus. Gawin mo kaming tapat na alagad mo. Gawin mo kaming mabunga. Pakinggan mong bawat panalangin ng iyong mga anak o dakilang ama. Pakinggan mong bawat hinaing. Pakinggan mo, O Diyos, ang bawat iyak at dasal ng mga anak mo ngayon. Ipagkaloob mo ang iyong awa, ipagkaloob mo ang iyong biyaya. Ilayo mo kami sa anumang kapahamakan, pagalingin sa anumang sakit na nararamdaman. Basbasan, pagpalain, ipagkaloob pati pangangailangang pinansya. Sa inyo lang kami umaasa, O Diyos, sa bawat araw ng aming buhay. At sa oras na ito, Panginoon, tinatalaga kong bawat isa na narito sa pananambahang ito, sa simbahang ito, maging sa mga kapatid namin na nasa online worship. Batid mo ang pangangailangan ng bawat isa. Batid mo, Panginoon, ang bawat dalangin ng bawat isa. Batid mong bawat sakit na nararamdaman nila, sampunan ka ng mga mahal sa buhay. Iunat mong yung mapagpalat, mapagpagaling na kamay sa kanila.
Ngayon pa lamang, O Diyos, inaangkin na namin ang aming kagalingan. Inaangkin na namin ang kagalingan ng mga mahal namin sa buhay. Inaangkin na namin ang katugunan sa aming mga panalangin, sa aming mga dasal. Inaangkin namin ang pagpapala. Inaangkin namin, O Diyos, na kayo lamang ang Diyos na makakatugon sa bawat panalangin, bawat kailangan. Salamat, Panginoon. Salamat, O Diyos, sa bawat alam namin ng mga panalangin namin ito ay inyong tinutugon. Muli, pagpapala, biyaya, kagalingan, pag-iingat, ang iyong ipagkaloob sa bawat isa. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns. Unending love, amazing. My chains are gone. My chains are gone. I've been set free. My Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. Unending love. Unending love, amazing grace. Yes, my dear friends, our chains are gone and we've been set free by God, the Savior who has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns. Oh, what unending love. Oh, what amazing grace. Humayo kayo ngayon, mga kapatid. At sa inyong paghayo, dalhin niyo ang kanyang pag-iingat. Dalhin niyo ang kanyang proteksyon. Dalhin niyo ang kagalingan. Dalhin niyo ang kanyang biyaya. Humayo kayo. Taglay ang walang humpay na pagmamahal ng Diyos sa inyo at sa inyong buong sambahayan. Ngayon, magpasawalang hanggan. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen.